Hi, isang napakagandang araw po sa inyong lahat, mga kabayan, mga kachoy. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon lang po tayo nakakapag-upload. So, this vlog for today is Sana all. pork ribs o buto-buto ng baboy. Kung sa English po ay pork spare ribs. Meron po tayong ketchup. Ang ketchup po ay optional lang po natin itong gawin kasi meron na po tayong tomato sauce. So meron din tayong toyo, green peas, liver spread, at saka Worcestershire sauce, tsaka pineapple juice. Meron din tayong bawang, sibuyas, ground pepper, buto-buto ng paminta yan. Tsaka meron din tayong star margarine. Meron din tayong bell pepper na pula, tsaka green. At tsaka meron din tayong patatas, tsaka carrots. Dito po yung spare ribs natin, mga kachoy. Mahigit 1 kilo po to ang spare rib natin na buto-buto ng baboy. Mamarinate muna natin to, mga kachoy. Ang spare rib, lagyan muna natin ng paminta. Maglagay rin tayo ng konting toyo. Konti lang, estimate nyo lang yan para sa marinate nyo. At saka ito, lagay natin to, pineapple juice. Kung wala po kayong pineapple juice, pwede rin kayo maglagay ng Sprite, mga kachoy. Lagyan din natin ng ito na, pampalasa. Konti lang. Mga ilang patak lang po, mga kabayan. Para panlasa lang po yan siya. Haluin lang natin ito, mga kachoy. Bali, imamarinate natin to siya ng 30 minutes. Sa akin, 30 minutes lang. Pero mas maganda po siya ipag marinate nyo to ng 1 oras. Kaya mas ma-absorb niya talaga yung lasa ng marinated natin. So, habang nagmamarinate tayo, mga kachoy, mag-slice muna tayo ng patatas natin. So, ganyanin lang natin. Simple lang, ganyan lang ang hiwa, mga kachoy. So, same lang pa rin ang hiwa sa patatas, mga kachoy, ang laki nila. So, tanggalin lang natin yung buto-buto niya, mga kachoy. Iwain natin po siya.
Depende na sa inyong pag-iwa mga kachoy. So, ito na siya. Mga kachoy, bali hintayin mo natin ng 30 minutes ang minarinate natin na buto-buto ng baboy, yung spare ribs, bago natin siya lutuin. So mga kachoy, magpainit po muna tayo ng kawali natin. So mag-start na tayo. Lagay na natin to yung margarine mga kabayan kasi mainit na po yung kawali natin. Pwede rin po lagay kayo ng peanut butter kung gusto nyo. Lagay natin ang bawang. Natin ang sibuyas. So mga kachoy, bali lagay na natin ang marinated natin. Buhos na natin yun siya. Haluin lang natin muna to para ma-absorb talaga yung lasa ng inisa natin. So tatakloban muna natin to mga kachoy. Bali hintayin po natin na maglambot talaga yung karne ng baboy natin. So ilagay na natin to ang tomato sauce mga kachoy. Pag kulang po to siya, pwede nyong dagdagan ng ketchup. Hindi ko na siya sinabay sa pag-isa yung tomato sauce. Bali dalawang tomato sauce ang ilagay ko para mas matamis talaga siya. Layan lang yung nanay. Layan lang yung nanay. Oh, ayan, nanay po. Haluin na natin to mga kabayan hanggang sa maglambot yung karne ng buto-buto ng baboy natin o pork spare ribs siya. Ibugnot na naman ka na. Kadat hindi malasabi. So tatakloban muna natin ito, hintayin natin siya na maglambot talaga. 12 ounce lang. Vantage Royal. Kachoy, bali lagay na natin to ang liver spread. Litro na lang to. Tapos lang. Vantage. Ito yung layan. Layan lang. Layan. Ito po ni siya. Lagis. Ang sipilot, patatas, tsaka carrots, lagay na natin to para sabay na silang lumambot. Maksok na no? Golden fish. Dali ondra. Mga kachoy, ang green fish lagay na natin. No. Kamira man no? Okay, brama ulit si mama. Haluin na muna natin to siya mga kachoy kasi parang malambot na ata yung laman. Hindi mo ulit si mama. Wala ito kay bike.
Tapos takpan. Anak lang, anak. Abe, Takpan muna natin to. So, ayan. Ang hinihintay natin mga katsoy, luto na po to. Kaya, pwede na natin patayin ang aso natin. So, malambot na po ito mga katsoy. Tingnan nyo. Ayan. Pwede na natin siyang kunin. Kasi malambot na rin yung carrot tsaka patatas natin. Yung karne. Mapapalaban naman tayo nito mga katsoy. Hi! Kain po tayo mga katsoy sa pananghalian. Bago po tayo kumain, magpasalamat muna tayo sa Panginoon. Let's pray. Lord, maraming salamat po sa bigbayaya na araw-araw binigay niyo sa amin. Please name we pray. Amen. Kain na! Na! Kain Nick ko. Nakamik. Sarap Nick. Sige na. Nick ba? Diba? Sige na. Magapit na. Mulai mo na. Baboy mo. Sarap. Bakit mo? Bye-bye. So, mga katsoy, bali hanggang dito na lang po yung vlog natin. Please subscribe and click sa notification bell para updated po tayo sa mga bagong videos mga katsoy. Maraming salamat po sa inyong panonood sa vlog na ito.